Kasama mo ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan.
Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakulit. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito?
Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano, 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan,
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ko. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan?
Bako. Ay, sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh, no, talo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Maximo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa!
Bilisan mo, bilisan. Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag
Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yun. Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakutin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal?
Tatlo. Talaga tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami sa mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Kung single ka raw. Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1
Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio.
bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw nito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa mukha. Hindi sa mukha mo ko paparilin. O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa mukha. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din.
Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah!
Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakyan. Maganda siya pag-ikot. Bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni
Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka,
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Dear Love, paano kung may sikreto kang tinatago na gusto mo namang sabihin pero hindi mo magawa? Ang hirap nga namang umamin sa pagkakamali kung marami yung nakataya. Walang sikretong hindi nabubunyag at mas lalong pinatatagal ang pagtatago, mas lalong lumalalim ang kasalanang karga-karga mo. Kabisyo, best man pa rin ba ang tawag sa'yo kapag inahas mo ang best friend mo sa bride niya? Kabisyo, ihanda ang inyong mga tissue dahil paniguradong mababasa na naman ng luha ang inyong mga mata at pagpapawisan kayo sa ating Dear Love ngayon na pinamagatang Best Man. Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy,
Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok.
Narito na ang mga dramang sumasalamin sa pinagdaraanan mo. Mga dramang gigising sa natutulog mong puso. Ito ang Dear Love. Dear Love. Mga kabisyo, kasama nyo na po, napapakinggan at ngayon ay napapanood na ng live sa Love Radio Manila. Konyo Bicolano para sa Dear Love. Kabisyo, gaano kakapal ang mukha mo para magsinungaling sa harap ng tinatawag mong kaibigan? Mapagtakpan lang ang kasalanang ginawa mo. Hanggang saan ka kayang dalhin ng iyong pagiging sinungaling? Di ka ba naiingayan? Di naman. Sakto lang. Bakit? Naiingayan ka na? Oo eh. Tumatanda na ata ako. Kalabaw lang daw ang tumatanda. Bro, may babalita ako sa'yo. Siyempre, dahil best friend kita, ikaw ang uno makakaalam. Hala, ano yan bro? Nanalo ka sa loto? Mas maganda pa dun. Magiging best man ka na. Ano? Nag-propose na ako kay Trina kahapon, tapos umuko siya. Ikakasal na ako, bro. As in, kasal? Siyempre, ano pa ba? Kaya nga best man ka eh. Congrats! Sorry, nagulat lang ako. Pero sobrang masaya ako para sa'yo. Kasi 'di ba? Kakabalikan niyo lang. Sa 3 months na nag-cool off kami ni Trina, doon ko na-realize na I can't live without her. Siguro na-tempt lang ako ng mga what if dahil 5 years na rin kami. Di naman may iwasan na mabore sa relasyon, di ba? Kaya ayun, nakipag-cool off ako sa kanya. Pero during that time, doon ko na-realize, she's the one pala. Nice! Congrats ulit! Pero, sigurado ka na ba kay Trina? Sigurado ka na bang gusto mong magpakasal? Bro, ano bang klaseng reaksyon yan? Kung di tayo lumaki ng sabay at alam kong chick boy ka, iisipin ko may gusto ka sa akin tapos nagsiselos ka kay Trina eh. Sira. Bro, sobrang magkadikit na yung bituka natin. Alam ko pag may hindi ka sinasabi. May problema ba? Ayaw mo ba kay Trina? Siyempre, boto ako sa kanya. Siguro siyempre mamimiss ko yung all boys na mga labas natin ng tropa. Pagkasal ka na, iwan mo na yung pagiging buhay binata. Pamilya na magiging priority mo. Bro, bakit kasi hindi ka na rin mag-asawa? Yung bago mong girlfriend, si Lisa. Seryosohin mo na yun. Parang good catch naman siya eh. Nako, 1 month pa lang kami. Malayo pa yung kasal sa isip namin. Ang punto ko, nagkakaedad na rin tayo. Ako personally, tapos na ako sa mga pamorningan ng mga labas natin eh. Gusto ko na magkaroon ng sariling pamilya. Gusto ko na lumagi sa tahimik. At higit sa lahat, wala na akong ibang babae na gustong makasama hanggang sa pagtanda bukod kay Trina. Nax, tamis naman. Kaya bro may usapan na tayo. Umuko ka na sa pagiging best man ko. Oo naman, tinatanong pa ba yun? Yun! Meron ka pa namang 1 year para mapaghandaan yung speech mo sa wedding day namin eh. Oo naman, pagagandahin ko talaga yung speech. Nako, huwag mo masyadong pagandahin. Baka paiyakin mo ako sa reception. Dear Love, ako si Dennis. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Iniputan ko sa ulo ang best friend kong si Marco. Kaya nung inalok ako ni Marco na maging best man niya sa kanyang kasal, pakiramdam ko, ako ang worst man sa mundo. Nag one night stand kami ng girlfriend niya na si Trina. Cool off sila nun. At aaminin ko, crush ko rin naman si Trina. Kaya nung nag-confide siya sa akin at nalasing kami, mabilis din ako natukso. Trina, dito. Hi, Dennis. Upo ka. Puno sa loob ng cafe. Sana okay lang sa'yo na dito tayo sa alfresco area nila. Okay lang. May gusto akong sabihin sa'yo. Ano yun? Niyaya na ako ni Marco na magpakasal. At umuo ako. Alam ko. Ano? Sinabi niya na sa'yo?
Kinabukasan matapos siyang mag-propose sa'yo, sinabi na niya sa akin. Anong sabi mo? Hindi ko sinabi yung tungkol sa nangyari sa atin. Inalok niya ako maging best man. Umuo naman ako. Diyos ko, patong-patong na kasalanan na to. Dennis, kailangan na nating sabihin kay Marco yung nangyari. Hindi ko kaya. Nung nakipagbalikan sa akin si Marco at sinabi ko sa'yo na gusto ko nang sabihin sa kanya yung nangyari, sabi mo wag. Nung Valentine's Day, pinaalam ko nang sasabihin ko sa kanya. Ang sabi mo pa rin wag. Ngayon, nag-propose na siya. Ayaw mo pa rin sabihin sa kanya? Ano bang balak mo? Itago na lang natin yung kasalanan natin hanggang mamatay tayo? Bakit parang pinalalabas mo na kasalanan ko lahat? Na ako lang yung nagtatago. Kung gusto mo na talagang sabihin sa kanya, hindi mo na kailangan ng permiso ko. Kaso wala eh. Nakipagbalikan ka pa nga sa kanya. Kahit na alam mong niloloko mo na siya. Kapal na mukha mo! Mahal ko si Marco. At kahit na nag-cool off kami, gusto ko pa rin makipagbalikan sa kanya. Mahal ko rin yung kaibigan ko. Hindi ko kayang malamatan pagkakaibigan namin ni Marco. Kaso nalamatan na, Dennis. Nagkamali na tayo. Nagkasala na tayong pareho sa kanya. Sasabihin ko na yung totoo kay Marco. Trina, teka. Wag. Hindi ko kaya. Hindi rin naman natin pwedeng itago sa kanya to ng habang buhay. Kapag sinabi natin sa kanya, masisira lahat. Ang pagkakaibigan namin, ang kasal nyo, pati ng barkada namin. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Litong-lito na ako. Pero sigurado ako, mali na itago natin sa kanya ang nangyari sa atin. Anong masisira lahat? Sirang-sira na dahil nagtinry ninyong magsinungaling. Hindi nga tinry eh, hindi nyo sinubukan. Kundi ginawa nyo ng magsinungaling sa harap ng taong pinagkakatiwalaan kayo. And worst, best friend mo pa. Ang hirap na tawaging best man ka kung ganito. Kabisyo, tingnan natin. Kasi kung ako yung tatanungin, dapat sabihin mo na. Kasi kung totoong mahal mo yung isang tao, dapat hindi tayo nagsisinungaling sa kanya. Tingnan natin, Kabisyo, kung lahat ng mga surprises ay dapat talaga tayong masurprise o kung ipagpapatuloy ng dalawang ito ang kasinungalingan nila. Nagkasundo kami ni Trina na wag pa rin sabihin kay Marco ang nangyari sa amin. Pareho kaming bilanggo ng takot. Pareho kaming bilanggo ng kasalanan. Pero habang lumilipas ang araw, lalo akong nilalamon ng konsensya ko. Sobra akong apektado, lalo na pagdating sa trabaho. Pati tulog ko nasira na. Pati ang relasyon namin ng girlfriend ko na si Lisa. Babe! Hoy! Ha? Ano ka ba? Comedy tong pinapanood natin pero napakaseryoso ng mukha mo. Wala. Ano lang. Yung numbers ko kasi this month sa work, medyo mababa. Ay, nako. Oo. Ba't mo pinatay? Para tapatin mo na ako. Babe, ano bang problema sa'yo? Ilang weeks ka ng ganyan ah. Sa trabaho nga. Nung una, iniisip ko baka nanlalamig ka na sa akin. Pero parang iba eh. Kung nanlalamig ka na sa akin, dapat iniiwasan mo na ako. Dapat nandidiri ka na sa akin. Pero, ibang basa ko sa'yo. Anong ibig mong sabihin? Anong basa mo sa akin? Yan! Yan mismong mukhang yan. Kung ano yung ginagawa mo ngayon. Para kang laging takot at problemado. Parang may krimen kang ginawa. Dennis, may napatay ka ba? Huy! Grabe ka naman. Ayan! Nakahinga na ako. Ang worst fear ko is magka-boyfriend ng serial killer. Mas grabe pa ata ako sa serial killer. Ha? Anong ibig mong sabihin? Lisa, napakasama akong tao. Napakasama akong kaibigan. Ha? Bakit? Anong nangyari? Naiintindihan ko kung gugustuhin mo nang makipaghiwalay sa akin kung malalaman mo. Malaman na ano? Dennis! Bago tayo nagkakilala, may ginawa akong masama. May nangyari sa amin ni Trina, yung fiancé ni Marco. Hanggang ngayon, hindi pa alam ni Marco. Ano?
O ngayon, anong balak mong gawin? Alam ko na kailangan ko nang magtapat sa kanya. Dapat ko nang sabihin yung nangyari sa amin ni Trina, kaso alam ko na tatapusin ng pag-amin ko sa kasalanan yung pagkakaibigan namin ni Marco. Ikakasal na sila, Dennis. Best man ka pa. Ano ka ba? The only way para ma-redeem mo ang sarili mo kung sasabihin mo sa kanya ang totoo. Pinilit ako ni Lisa na sabihin kay Marco ang totoo. Para matapos na ang usapan ay umuo na lang ako sa kanya. Halos araw-araw niya akong tinatanong kung nasabi ko na ba kay Marco yung dapat kong sabihin. Araw-araw din ako nagdadahilan sa kanya. Ginamit ko pa si Trina. Ang sabi ko, tsumitsyempo lang kami para masabi kay Marco ang totoo. Dahil kaming dalawa ang parehong nagkasala. Hanggang sa umabot na nga susukatan na kaming primary at secondary sponsors ng pangkasal. Nung araw na yon nakipag-break si Lisa sa akin. Pati daw siya ay niloloko ko lang sa pangakong magpapakatotoo na ako kay Marco. Alright! Nandito na best man ko! Bro, kumusta? Ayos na ako. Nandito ka na eh. Hi, Dennis. Hi, Trina. Oh, asan si Lisa? Ayun nga. Actually, hindi na siya makakapunta sa wedding. Nagka-conflict sa work niya eh. Kailangan niya mag-out of town. Ganun ba? Sayang naman. Oo nga eh. Baka naman mag-imo ka sa kasal namin ni Trina kasi di siya makakapunta ah. Wala eh. Di na niya mahilot yung schedule niya. Buti na lang, di pa siya nasusukatan. Lisa? Oh, Lisa! Sabi ni Dennis, di ka raw makakapunta sa kasal. Nagbago ba isip mo? Ano, Dennis? Hanggang ngayon hindi nyo pa rin nasasabi, no? Tara, doon tayo sa labas. Doon tayo mag-usap. Isasama ba natin si Trina sa labas? Parang kailangan din natin isama si Marco para isang usap na lang. Dennis. Lisa, please naman. Teka, anong nangyayari? Lisa, please, wag dito. Bitawan mo nga ako! Pinibigyan kita ng huling pagkakataon na ikaw ang magsabi kay Marco! Anong magsabi? Ano bang dapat sabihin? May nangyari sa amin ni Dennis. Ano? Nung 3 months na cool off tayo. Kay Dennis ako naglalabas ng sama ng loob. Gusto kong maintindihan kung bakit ka nakipaghiwalay sa akin. Ang pangit-pangit ng tingin ko sa sarili ko noon. Sa mga usapan namin, nasabi niya lahat ng mga magagandang bagay na kinailangan ko marinig. Bumalik yung kumpiyansa ko sa sarili ko. Pakiramdam ko, akong pinakamagandang babae sa mundo. Dennis, anong sinasabi ni Trina? Bro, I'm sorry. Pinagsisihan ko na yun, Marco. Sobrang lungkot ko lang noon. It was a mistake. Ikaw lang ang mahal ko. Bro, tama si Trina. Yung nangyari sa amin, walang emosyon yun. Walang attachment. So ano yun? Casual sex lang? Ninawayan mo lang siya, ganon? I'm sorry, bro. Everyone get out! Wala nang kasal na magaganap! Dear love, hindi na natuloy ang kasal. At tulad ng inaasahan ko, gumuho lahat matapos masiwalat ang katotohanan. Naghiwalay si Marco at Trina. Hindi ko na nakausap yung dalawa after nun. Sa buong buhay ko, doon ko lang naramdaman kung paano maging mag-isa. Dahil sa isang gabi ng pagpapadalos-dalos, ganun kalaki ang naging kapalit. Kinailangan pang maraming mawala bago ako mag-mature sa buhay. Isa rin sa pinagsisisihan ko na hindi sa akin nanggaling yung katotohanan. At alam ko naman na kung hindi na magitan si Liza, baka hanggang ngayon niloloko pa rin namin ni Trina si Marco. Para doon, malaki ang pasasalamat ko kay Liza. Ang gaan ng buhay pag wala kang tinatago at pinagtatakpan. Kabisyo, kahit na kailan, hindi nakakagaan ng kalooban yung kasalanang itinatago natin. Kailanman hindi ito nakakapagbigay sa atin ng kapanatagan ng loob at lalong-lalo na ng kalayaan.
Sa ganitong klasing pagkakataon, kabisyo, totoong kung minsan ang katotohanan ay nakakasira ng isang relasyon. Pero isa din itong importanteng hakbang para sa paghilom at tunay na kalayaan. Dahil kahit ulit-ulitin ko yung sinasabi ko dito, kabisyo, ang tunay na pag-ibig ay dapat malaya, walang tinatago. At ito yung nagiging sanhi ng lahat. Ito yung nagiging output kung bakit dapat iniiwasan natin na nagsisinungaling tayo dahil marami ang nasisira. Marami yung nawawala sa atin. Yung mga relasyon na pinapahalagahan natin ng matagal na panahon, ng mahabang panahon, sa isang iglap mawawala yun ng dahil sa ating kasinungalingan. Totoo, nandyan lang ang tukso. Hindi natin alam kung kailan kakatok yung tukso. Pero naniniwala ako, kabisyo, na kung nandyan lang lagi ang tukso, we always have a choice. Bago natin gawin yung mga bagay na makakasira sa mga relasyon na meron tayo, di ba binibigyan tayo ng option? Una, iwasan mo. O ikalawa, magpadarang ka. Sa huli, totoo. Nasa huli talaga ang pagsisisi. At kahit paulit-ulit natin tong sabihin, mukhang hindi tayo natututo. Paulit-ulit pa rin natin itong ginagawa. Kabisyo, piliin natin maging tapat. At kailanman, hindi nagiging magaan kapag may sikreto o kasalanan kang tinatago. Kabisyo, nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Ay nako, sa mga kabisyo natin, ang gigigil na ako. Ayoko na. Kaka-attend ko pa lang naman nung kasal ng friend ko. Anong klaseng fetish yan? Sorry, bawal ko sabihin kasi yun sa radyo. Pero anong klaseng fetish yan na kailangan mo talagang agawan yung jowa kailangan mong iputan yung best friend mo, di ba? French fries, Alexander, sino pa ba yung mga nandito ngayon? Neats, hello, Bayani. Nag-cool off sila, kaya walang dapat makonsensya. I don't think so. Di ba kapag cool off, ibig sabihin nito ay pahinga? 'Di ba? Mamamahinga kayo sa bawat isa, 'di ba? But that doesn't mean na gagawin niyo na yung mga bagay na limited pa rin kayong gawin dahil sa magjowa kayo. 'Di ba? Ibig sabihin lang naman ng cool off. Correct me if I'm wrong sa mga bagets. No, I can be wrong, but correct me if I'm wrong. 'Di ba ibig sabihin ng cool off? Okay, tayo pa rin, but let's have some space. Pero, tama 'di ba? Pero not necessarily mean sa space na yun, maglalandi ako. 'Di ba? Not necessarily mean na binigyan mo ako ng space, makikipagtsuktsakan ako sa iba. Kasi ako, kabisyo, siguro ganito din yung magiging basehan ninyo. Or I don't know, siguro iba yung magiging basehan sa inyo. Kung cool off at gusto mong makipagtsuktsakan, makipaghiwalay ka na lang. Because unfair dun sa isang tao na ang mindset, cool off lang, space lang. 'Di ba? Na meron pa rin kayong limitation towards each other at sa ibang tao. Makipaghiwalay ka na lang kung ganon. 'Di ba? And ending, itinago mo pa. 'Di ba? Yun yung problema kapag nagko-cool off din kasi tayo eh. Kaya for me, sabi sa atin ni Kosang Bibi, you can all agree. Pag cool off, pwede kang makipagtsuktsakan. I don't think so. Kapag gusto mong makipagtsuktsakan, hiwalayan mo na lang. Hiwalayan mo na lang, broski. Kasi ibig sabihin lang nito, sakim ka. Gusto mong makipagtsuktsakan para kapag dumating yung isa, sawa ka na dito, meron ka na namang tsuktsakin. 'Di ba? At kapag ganyan yung mindset natin, kabisyo, we're being unfair to other people. 'Di ba? At karma is real. Sinasabi ko sa inyo, pwedeng katukin kayo ng karma katulad ng parcel, hindi inaasahan. I wish hindi ka magkasakit. I wish hindi ka makakuha ng dumi, ng kalat sa katawan mo, and I wish hindi madama yung taong fair na nagmamahal sa'yo, na naghihintay sa'yo. Talagang pinaglalaban niya. That's life, everyday tsuktsakan. Kainis ka. Ay nako.
tama naman. Tingnan nyo yung sinabi sa atin ni Sofia Esporton dito. Bakit ba kasi hindi sinabi ng totoo dun sa dating karelasyon? Exactly. Oo, kasi unang-una kung ako si Marco, at least I don't know ha, pero kung ako si Marco kahit papano walang ganito walang hiwalayan, I would say, na matindi na ganito katindi. At least kung maaga-aga mong sinabi sa akin, Dennis, tayo yung magtutuos na dalawa, and I think maririnig ko pa kahit papano yung jowa ko na ex ko na ngayon na kung bakit nangyari yun. Kasi given the fact na okay, may space nga naman, sige, benefit of the doubt. Pero bakit mo pinagsinungalingan? Kasi habang nagsisinungaling ka, 'di ba may question doon? Bakit? 'Di ba bakit ayaw mo sa akin? Wala pa lang feelings eh. Bakit hindi mo sa akin sinabi? 'Di ba? Ito naman wag na nga, ayoko na sa'yo. Ubo lang naman. So lang yun sa inyo? So it's normal? Sa 2026, sa panahon natin ngayon, normal lang yun? What? Oo, best friend. Lalaki ka. Habang ang chinukchak mo, wife to be ng best friend mo. At may jowa ka. Ano yun? Double whammy ka, boy. Sinasabi ko sa'yo, malulunod ka sa kadagat-dagatang apoy. Sabi sa atin ni Chico, nagsawa na sa putahe kaya naghanap ng bagong ulam. I think that's the best one of the best comment I had here. Totoo, kasi kung nagsasawa ka na, palitan mo na lang. Di ba? Yung isang intern natin, gano'n na si Jasmine. Gano'n na gano'n eh. Yung naka-yellow. Gano'n na gano'n siya. Ay, di ba? Jasmine, pag nagsawa sa'yo, palitan ka na lang. Katanggap-tanggap ba yon? Tissue, gusto mo ba? Naiiyak siya. Ay nako, cool off nga kayo, walang kasinungalingan. Hindi, may kasinungalingan dun kasi hindi mo sinabi yung mga things na maaaring makaapekto sa inyo. Kasi, tapos ending pa din dito. Ayan, hello pala sa lahat ng mga nandito sa live natin. Sina Sia, hello din sa inyo dyan. Tsaka ang ending pa nito, broski, ayun, sabi ni James Hulve, napakaganda. Sabi nila, mas madaling mas madaling lumiyab ang malapit sa apoy. Ay, very good. At hindi aapoy kung walang magsisindi. Totoo yun. At yung nagsindi, wag mong sabihing aksidente mo lang. Ginusto mo rin yun. Diba? Ginusto mo, ha? Cheating, diba? Grabe. Ang tindi. Sige, go! Ipaglaban mo yan, Kosang. I love you. Sabi naman ni Cello dito, cool off kasi kadalasan nakakagawa sila ng mali kasi kala nila malaya na sila. That's why it's very, very important na upon having that kind of activity, sa relationship ninyo, cool off kayo, all cards should be laid. 'Di ba? Okay, cool. Ikaw ha. Ako personally, kapag halimbawa nag-cool off tayo tapos sasabihin sa akin, pag cool off tayo, ano bang ibig sabihin nito? Cool off space. 'Di ba? Cool off space, ibig sabihin nito, we give chance to each other para makapag-isip-isip. Pag mag-iisip ka ba, kailangan ng kama? Pag space ba, kailangan talaga mapaungol ka? Yun ba yun? Hindi ba pwedeng magtagaytay ka lang, magbagyo ka lang, 'di ba? Cheaters doesn't deserve to be trusted. Oo naman, no? Oo naman. Tsaka alam nyo, kabisyo, kapag niloloko, sa ganitong klaseng kasinungalingan, yung tipong pinapahaba mo yung kasinungalingan, alam mo ang niloloko mo dyan, hindi yung ibang tao lang pati yung sarili mo. Kasi tingnan mo, hindi ka makatingin kay Marco. 'Di ba? Hindi ka makatingin doon sa doon sa best friend mo. Ay, ma'am. 'Di ba? Kaya kung ako sa inyo, kung halimbawa nagsasawa na kayo sa putahe, 'di ba? Palitan mo na, be. Sinasabi ko sa iyo. 'Di ba?
Kosang pinapatawa mo kami lahat dito sa studio. Sabi ni Chico dito, wag mong subukang masira ang buhay mo. Tukso, layo. Mo ako, aray ko, pakak. Good luck sa pumayag ng cool off. Totoo, kaya ako po, kabisyo, sa totoo lang, wag kayong pumayag sa cool off. Oo, wag kayong pumayag sa cool off. Ako, kung halimbawa, sasabihan mo ako, I need some space. Okay, anong space ba yung kailangan? Bakit kailangan mag-cool off pa tayo? 'Di ba pwede namang tayo talaga, wala nang cool off. O sige, kailangan mong mamahinga. Oo, kailangan mong mamahinga. Sige, ipupush kita, mamahinga ka. Pumunta ka ng Japan. Sumayaw ka ng Singapore. O di naman kaya, mag 1 week ka dyan sa farm ninyo. Pero hindi ibig sabihin nun, makikipagtsuktsakan ka na. 'Di ba? Hindi ba pwedeng gano'n na parang we give each other some space but still remain pa din yung respect to each other? Because at the end of the day, ang relationship kaya tayo nakikipagrelasyon because aside sa love, 'di ba meron tayong respeto sa isa't isa. At kapag po nawala na yung respeto sa relasyon, doon na nagsisimulang pumasok yung mga kasinungalingan. Yan, panunumbat. Ano pa ba? Kawalan ng tiwala sa isa't isa. 'Di ba? It's hard. I know po, alam ko po masakit po ito, no? Pero tama din, I agree with Cecil, yung sinabi dito na ni Chrisen 23, break is better than cool off. 'Di ba? Okay na 'yon. Sabi ni Kosang, cool off is just a baby steps. Pero, end nun, hiwalayan din yon. Pero in all fairness naman, may mga kabisyo naman tayo dyan na nag-cool off, pero nagkabalikan pa rin. Pero ito nga, simula nung narinig ko tong kwentong ito, dahil nag-cool off sila, nagkabalikan din, ay di ka sure kung may nakipagtsuktsakan yan or hindi. 'Di ba? Ang hirap na tuloy magtiwala ngayon, nakakainis. Hay nako. Nako, kapag ganyan, alam na ang kasunod, hiwalay na, Leo. Well, hindi ko po kayo masisisi kasi I've been there, done that. Cool off lang. Cool off lang, tapos isang linggo, i-untag mo ko sa Instagram, tapos i-unfriend mo ko. Amina di Alba, ano na? Pasalamat ka, mabuti yung pamilya mo sa akin. I love you, Mariosep. Ay nako. Sabi ni Sofia, kasi kung naghiwalay, wag mo nang balikan kasi ikakasal na nga. Totoo. Okay, punta naman tayo sa Blue App. Sabi dito ni Paul, I need some space. Didalhin mo sa outer space para mas malawak. Totoo. Gusto mo ng space? Yan. Minsan kasi, to be perfectly honest naman, minsan sa relasyon, may sawaan din naman. Araw-araw tayong magkasama, 'di ba? O sige, patulan natin si Kosang, araw-araw kayong magkatsuktsakan. 'Di ba? I mean, may ganon. Pero kapag nagiging matindi yung sawa factor mo na parang no, I don't like you anymore because sawa na ako makipagtsuktsakan sa'yo, I think you have to reevaluate your love. Love ba talaga yun o lust? Kasi 'di ba kapag love, siya yung pahinga mo. At kahit pagod ka na, siya pa rin yung pipiliin mo sa araw-araw. Kaya bilib ako sa mga mag-aasawa na 50 years, 60 plus or 20 plus years. Imagine ninyo, umaabot sila ng gano'n na sila lang yung magkasama. Pero sila pa rin. Why? Because that's love. 'Di ba kapag yun lagi yung nasa isip mo, nakakasawa na, ayoko na, nakakaumay, parati na lang tayo magkasama, evaluate yourself. Baka hindi relasyon na pang matagalan yung hanap mo. Baka gusto mo ng ng libangan. 'Di ba? Sabi ni Bayani dito, cool off is a relationship. Cool off is a relationship. It's a temporary break where partners take time and space apart to calm down, stop fighting, and think clearly po. Tama. Tama naman. So kapag mag-stop kayo mag-usap, dapat makipagtsuktsakan ka sa iba. Ganun ba yun? Gigil mo ako. Nagkakauban ako. Mahirap talaga magmahal.
gusto ko munang mag-cool off sa BF ko. Hoy, Meka! Sus Mariosep! Huwag naman! I mean, kung... Ayan tuloy. Oy, hello sa mga nakikinig. Girl code pa din. If disrespected her first, then she dated my ex right after we broke up. Girl code pa din. Girl code pa din ba if disrespected her first, then she dated my ex right after we broke up? Okay, so I think regardless of the gender, at the end of the day, if someone disrespected you, hindi kita masisisi kung ang magiging response mo sa kanya i-disrespect din kita. Hindi kita masisisi because we cannot control that. But at the end of the day, kung tayo ay tao at magpapakatao tayo, hindi dahilan na dinisrespect tayo ng ibang tao, gagawin din natin 'yon sa kanila pabalik. Or gagawin din natin 'yon sa ibang tao. Because ano na lang yung kaibahan natin sa isang dun sa taong ng disrespect or ng gago sa atin, 'di ba? Ay, ang taray ni Jimmy, wala ang cool off para mag-giveaway sa isang reserba. Woo! Very good. Tama 'yan. Ang cool off ay isang paghahanda para ipasok o pasukin ang reserba mo. Yan. So, I'm so excited. Sino yung reserve mo? Kapag cool off, hindi equivalent, no? Hindi yun equivalent ng break na tayo. Hindi talaga. 'Di ba? Kayo pa rin yun eh. At kapag nasa isang relasyon ka, hindi ka dapat tumitikim ng iba, 'di ba? Halimbawa, nag-cool off ka. Halimbawa lang, nag-cool off kayo. Tanggap mo ba titikim siya ng iba? O, 'di ba? Ikaw ba? Lu, sabi niyo, please. Di, totoo, di ba? Totoo naman. Sabi ni Binibining Marikit, huy, makareact ka naman dyan, garo ka. Ang ganda kasi nung Dear Love. Ang ganda ng Dear Love. Di ba? Ay nako. Kaya sa mga nagko-cool off dyan, good luck. Okay? Kung gusto nyo nang tumikim, makipaghiwalay na po kayo. Totoo, masakit po. At sa lahat ng mga pinag-usapan natin, number 1, maging honest ka. Kasi hindi po nakakagaan ng loob yan. 'Di ba? Maging honest ka. I know na truth hurts and it will, it will bring, or makakasira po ito ng relasyon na meron ka. Pero, baby step mo ito, first step mo to towards paghilom at tunay na pag-ibig. Tunay na paghilom. Hindi natin alam, no, sa pag-amin mong yan, baka matanggap ka pa niya. 'Di ba? Baka matanggap ka niya, we'll never know. Pero ang isa sa mga pinaka sure tayo dito, habang pinapahaba mo yung kasinungalingan, maraming nadadamay, mas nagkakasala ka, mas nagiging mabigat yung kapalit nito. That's number 1, 'di ba? Maging honest tayo. And then number 2, masakit man po, kung hindi mo na mahal yung isang tao at sure ka na ayaw mo na, nasasawa ka na sa kanya, pakawalan mo kasi hindi kanya deserve. Parang ang tingin mo sa kanya, libangan lang tuloy. 'Di ba? Makipaghiwalay ka na lang. 'Di ba? Wag mo nang i-sugarcoat. Wag mo na pong i-sugarcoat na makikipag-cool off ka lang din. 'Di ba? Sabi din ni Kosang, sa mga nag-cool off diyan, chokcha ka na. Ayan, sabi ni Jay, may jowa ako. Kaso iniwanan ko siya. Ay, taray. Guys, pakilambing nga to si Kosang. Oo. Anyway mga kabisyo, it's been an amazing story. Mamaya-maya po magbabalik po ako para mas pagaanin ang ating Dear Love. Sa ngayon po mga kabisyo ay kasalukuyang maririnig sa radyo ang ilang mga eksena mabibigat at hindi makakalimutang eksenang napakinggan natin sa ating Dear Love. Tutok na po sa 90.7 Love Radio Manila para sa aking pagbabalik para mas mapagaan natin ang usapan na to. So for now, maraming salamat sa lahat ng mga nakasama natin sa Blue App at sa Black App. Maraming salamat. Tutok na po sa radyo. Nakasama nyo ako, Konyo Bicolano, para sa Dear Love. Salamat po. Babalik ako later. Bye-bye.
Bullshit! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi.
Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka. course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama.
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jo. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jo? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo.
Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Hoy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala...
Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan. Nagdaraanan mo mga dramang gigising sa natutulog mong puso. Ito ang Dear Love. Dear Love. Sobrang lungkot ko lang nun. It was a mistake. Ikaw lang ang mahal ko. Bro, tama si Trina. Yung nangyari sa amin, walang emosyon yun. Walang attachment. So ano yun? Casual sex lang? Ninawayan mo lang siya, ganon? I'm sorry, bro. Yoko, nakakainis. Yoko ng mga gantong topic, nang gigigil talaga ako. Anyway mga kabisyo, kasama kakwentuhan at kadramahan nyo pa rin po ang inyong uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa programang gumigising sa mga natutulog ninyong kalandian. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Alam nyo kabisyo, kung naabutan ninyo yung Dear Love natin kanina, malalaman ninyo kung bakit nanggigigil talaga ako at medyo tumataas yung boses ko and all at talagang umuumbok na naman yung Adam's apple ko dito and all. Paano ba naman? 'Di ba? Mag-best friend kayo tapos inahas mo yung bride niya. O tapos may mga magdadahilan pa, nag-cool off naman sila nun, bro. Bro, nag-cool off kayo pero hindi ibig sabihin ng pag-cool off na yon, 'di ba magbibigay kayo ng space sa isa't isa? Hindi ibig sabihin na cool off kayo, binigyan ka ng space para mag-isip-isip, kikeme ka na ng ibang tao. At the end of the day mga kabisyo, sa isang relasyon, kapag ang pundasyon ninyo ay respeto, dapat mananatiling may respeto kayo sa isa't isa, kahit na doon sa sinasabi ninyong nag-cool off kayo. May mga nagsasabi kasi na hindi, cool off naman sila, so they have all the rights na gawin yun, na gawin yung mga bagay na hindi nila ginagawa pag magjowa sila. But for me mga kabisyo, nanggigigil ako, bakit pa kasi may cool off? Diba, ang cool off for some ay ginagawa lang dahilan, I think someone would agree here, ay ginagawa lang dahilan para maipasok na sa buhay mo yung reserba mo. Yan yung sinasabi ko, para paghandaan yung susunod mong relasyon at mas masakit, nagko-cool off ka para makapag-cheat ng very subtle, para mag-gaslight mo yung pang-cheat mo. Yan yung sinasabi ko sa bawat isa sa inyo eh. Pero alam nyo kabisyo, ganito lang yan. Kapag nasasawa ka na sa jowa mo, sa partner mo, di ba simple lang naman yan, sabihin mo. Diba? Sabihin mo, nasasawa ka na. Ayun yun nasasawa ka na. Papalitan mo na siya.
'di ba? Masakit man pong pakinggan, pero I think that sa Dear Love natin kanina, parang mas okay na mag-break na lang kayo. Oo, kaysa mag-cool off at mapupunta din kayo sa ganitong klaseng sitwasyon na pahahabain mo, magsisinungaling ka, 'di ba? Na may nangyari sa inyo ng best friend ng groom mo. Ayan, ang daming madadamay na tao, ending magsusorry ka. 'Di ba? At si Marco na naging biktima dito, hindi ko naman masisisi kung bakit hindi niya itutuloy yung kasal o di naman kaya talagang ika-cut off ka na talaga, ika-cut off ka na niya bilang best friend. Imaginein mo yun, bro. 'Di ba? Imaginein mo yun, broski, ginawa ka pa niyang best man, pero ano yung ginawa mo? Nagsinungaling ka. And also, another issue dito mga kabisyo, kapag mahal natin yung isang tao, best friend man natin yan, jowa man natin yan, katrabaho man natin yan. Ay, teka, pangit yun ha. Parang katrabaho mo, mahal ko. Alo, parang iba yun. Hindi, pero kapag mahal natin yung isang tao, 'di ba, basic yan. Hindi na kailangan pa ba i-memorize yan? Basic, honest tayo sa kanila. 'Di ba? Baka sabihin ninyo dyan, hala, napaka-OA mo naman, sinasabi mo lahat-lahat ng mga bagay na yan. May mga dapat na itinitira ka sa sarili mo. Oo naman. Meron naman talaga. Pero, yung mga bagay na sa tingin mo makakaapekto na sa ibang tao sa relasyon ninyo at nakakasira na sa pagiging tao mo, I think mga kabisyo, dapat sabihin mo yan. Kasi tandaan mo, lahat ng lihim, naku, it's like singaw. Oo, sisingaw at sisingaw talaga yan sa katawan mo. 'Di ba? At parang yung mga tinatago natin sa kanal-kanal dyan sa daanan ngayon, ngayong baha, 'di ba? Maulan. Kahit anong tago, kahit anong siksik mo dyan sa basurang tinatago mo, lalabas at lalabas yan. At ang matindi kabisyo, babalik yan sa'yo. Ay nako, kaya karma is real talaga, like super legit and all. Ang tanging karma lang na gusto ko is yung tinatawag nating good karma. Lahat ng mga nakikinig sa Dear Love, sa Love Radio, sa lahat ng mga programa dito sa Love Radio, nako, basic na basic mga kabisyo, mananalo ng tumataginting na 1,500 pesos sa ating Love Knows No Boundary, hatid sa atin ng ACS Charm Fabcon Purple Eternity. Eto na nga, kukunin ko na. Ay nako, ang hirap nun ha. Gusto ko lang i-congratulate si Manong Smartson mali. Si Manong Smartson Ebido. Yan, Smartson Ebido ng Grab na minamaneho ang Grab na may plakang NKU8173. Nanalo po siya ng tumataginting na 1,500 pesos sa ating Love Knows No Boundary. Kaya dapat nakatutok lang tayo mga kabisyo dahil malay nyo, kayo na yung susunod na manalo ng tumataginting na 1,500. O, diba? Binigyan ko na siya personally. O siya mga kabisyo, basta susunod na si Rocky Terra, tanungin nyo na lang siya kung okay ba sa kanya yung cool off o hindi. Susunod na si Rocky Terra para sa kanya mga mas tumitinding secret files. Bukas na ulit tayo magtsikahan mga kabisyo. Nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, na nagpapaalala sa inyong anumang drama ang pinagdadaanan ninyo sa buhay. Kapit lang, dahil ang happy ending ay nakalaan lang para sa mga taong laging lumalaban ng patas sa buhay. Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic!